tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng ating Facebook account para sa mga beginner. First thing to do is to search frey.facebook.com. Yan. Then, punta tayo sa ating create new account. Click. And then, hintayin lang natin. So, first name. Yung first name na gusto mong ilagay dyan. So, ikaw nang bahalang, yung first name mo, ilagay natin dyan. And last name. And then, phone number or email. Yan. Female, pili ka ng gender mo, and your birth date. Sa akin, February 19, 1999. Yan. Pili ka lang. Yan. New password. Gumawa ka ng password mo. Yan. Sign up. Lag. Yan, grabe ka lag, guys. So, hintay-hintay lang tayo. Yan, wait. Yan ang ating account na nagawa. Really. Yan, sign up ka lang. And yung number na nilagay mo doon is bibigyan ka ng code. Yan. Punta tayo sa ating message. And, yan, Facebook. Open lang natin yan. Yan. 47392. And yan ang code natin. And type lang natin dyan. Yan. So, binigay nila yung code para para kung yung password mo is iyan mo lang yung number mo para mag-request ng code. Continue. And, yan. Pwede ka na mag-add friend. Add friend sa gusto mo. Yan. So, next. Yan, search natin. Mag-search ka ng mga friend mo or something na gusto mong i-add. I-add friend. Yan. Search. Yan. Add friend ko na yan. And, next. Yan. Add profile. Para makilala ka. Ikaw yung may-ari ng account na yan. Yan. Hanap tayo. Hanap. Wait lang. Yan. So, punta tayo sa ating download. And, click natin yung parang cartoon lang muna. Yan. Save. And, pagkatapos niyan, mag-load. Yan. Next lang. Next. And, yan ang profile mo. Yan ang profile. Yun ang Facebook account na nagawa natin. Yan. And timeline. Kung ano pang gusto mong gawin sa account mo. Yan, home. Yan. Wala pa tayong friend. Di pa tayo makikita ng mga notification. Yan. So, pagkatapos mong mag-aliw-aliw dyan. Kung gusto mo na mag-log out, yan. Log out. Click lang natin yan. Yan. And, yan. Tapos na. Sana nagustuhan nyo. Thank you and God bless.